Hello mga palanggingging. Ay, hindi tayo makapagluto ngayon. Ito yung problema. Oh. Nag-iilaw siya, pero hindi siya nag-iinit. Hindi siya working. So, nag-give up na siya talaga. Itong maliit ko na nalutuan. So, hindi pa tayo makabili kasi wala pa tayong budget. So, yun ang problema natin. So, bili na lang ako ng mga pagkain sa labas. Ito, hindi ko na ito iinitin. Kainin ko na lang ng malamig. Walang choice kasi. Punta tayo sa kabila, Punta tayo palanggingging sa sa kabila. Kung may makita tayo doon na mas mura na stove. Wala tayong nakita guys na magandang stove. Dito tayo sa overpass. Kararating lang natin mga palanggingging, no? Diyos ko. Grabe. Ang bigat pala ng ng burner. Ito pala yung nabili natin na double burner. Kasi hindi na tayo makapagluto. Sira na yung isa. Ayan ito yung luma. Hindi na siya functional, no? Mga palanggingging, no? Ito yung problema, no? Na siya? One-sided. Bakit kayo naglulubo ito, no? Ito. So, wala na talaga siyang heat. Pero, umiilaw pa din siya dito. Pag isaksak mo siya at i-on, umiilaw siya. Pero, hindi siya nag-iinit. So, na to? Siguro, sira na to. Kasi, ba siya? Parang nag-protrude. So, pag ilagay mo yung kawali natin, ayan, hindi siya flat. Hindi siya flat, no? Tabingi siya. Ayan. So, kailangan na natin, Alam nyo, 2 araw na hindi ako nakaluto. Almost, I think, 1-2 days. Until now, hindi ako nakaluto dito kasi hindi siya functional. So, ang hirap, no? Kaya,
mabuti at nakabili tayo ng bago. Hello! Bago natin ilagay yung ating yung ating binili na na electric burner, linisin natin muna ang natin. Ayan, oh. Linisin natin ang ating munting kusina para at least malinis siya, no? Ito na yung natin, ang sirang stove. Ito, ayan. Ito na yung sira. Buksan na natin yung ating yung ating electric stove.
Ito na oh. Naka-upgrade tayo ngayon. Mula single burner, naging 2 burner na tayo. Ano? Ayan. Naku. Ayan, may stove na tayo. Ayan na ang ating munting kusina. Ayan. At least, ano na siya? At least, malinis na siyang tingnan. At saka, kapag sabay ako ng luto, no, mga palangging, pwede ako magluto dito, tapos dito naman, para mas mabilis. Tigaya ng dati, no, isa lang yung nilulutuan ko. So, at least, na ano na siya, no. May bago na tayong lutuan.